Move channel to a brand account. Kana one close your Google account. Learn more about customer. Oh. Wait naman. If eligible, you can give funds and easy to remember. This will look like youtube.com before customers. Okay. The artistic reason that I'm photo channel. Hi everyone, good evening. Yes, hi Mara TV, good evening. It's a Tuesday evening. Kasi nag-search ako, gusto ko siya sa StreamYard para makikita ko yung ganito. Kaso hindi pa ako marunong mag-StreamYard. Parang I need further more search. Kailangan ko pang ano. Yes. Talaga? Wow, galing naman. Ingat ka palagi, Mara TV, for um, sa pag-uwi mo at sa work mo din. Thank you. Parang ano talaga, no? Eksakto talaga, no? First on the list talaga. Kamusta naman yung bahay mo, Mara TV? Nag-grow na ba? Sana naman nag-grow para kahit pa paano, diba? At least nakatulong ako, kami, yung bahay, yung ano namin, yung bahay namin nakatulong sa'yo. Ang galing lang, no? Hi, Eva! Hi, Eva Alaminia! Welcome! Bago ka dito, sis, no? Hi, Eva! How's your day today? Sana okay siya. So, sana guys, you are doing good and fine on Tuesday evening. So, I am just so happy and lucky that you bring here. Wow! Galing naman! Ingat ka palagi, Eva, ha? Thanks for visiting here sa bahay namin. Thank you so much for coming. It's a great honor and pleasure to us na nandito ka. Hi, Eva! Ingat ka palagi. So guys, anyway, I would like to say thank you for everyone because as we are really growing each and every day. Our family are growing, and I'm just so happy that I've met a lot of friends already. It's parang ano siya, achievements already in our home na na-meet kami, nakamit kami ng marami. Hi, it's Mimi. Hi, sis. Buti bumalik ka. Hinahanap kita. Parati ako dumadalaw sa bahay mo. Kasi diba, nag-promise ka nga mag-first LS ka. Remember yung sabi mo 6 p.m. sa Philippine time? Inaabangan ko talaga yun. Almost 7 na lang, wala pa. Hi, it's Mimi. Kagabi, last night, marami akong bisita. It's Mimi. Sana nakapunta ka last night. Marami-rami last night. But of course, sana nabisita ka nila kasi mini-mention kita dito palagi every night. Nabisitahin, dalawin yung bahay mo kahit pa paano. It's Mimi, thank you for coming! Anak Rantau, Anak Rantau, ta? Anak Rantau, ta? Are you from where? Hi, Anak Rantau, ta? Are you from where? It's Mimi, sis. Ingat ka dyan, sis Mimi, ha? Thank you for dropping by again sa bahay namin. Actually, sis, nag-ano ako, kasi gusto ko sana mag-StreamYard. Kaso, hindi ko alam kung paano. Parang I need to ano pa.
Kailangan ko pa ng mga bagong Yes, thank you everyone for coming sa bahay ko. Hi, babe. Thank you for coming by. Ah, thank you, babe, for being with me tonight. Sis Mimi, bakit hindi ka pwede maka-live? Kasi wala ka pang 1K? Pwede naman sis Mimi, kahit hindi ka pa graduate ng bananas, just don't use your phone. Okay lang yung mga laptop, computer, yung gano'n. Pwede yun sis Mimi, pwede kang maka-use ng gano'n. Kahit hindi ka pa graduate sa banana. I've been doing it when I got like grade 3 pa. Hindi ko alam, hindi ko sure kung ilang grade ako nung nag-start ako ng mag-LS. So first LS ko talaga. Okay naman sis. Sana maka-LS ka sis 'no? Wala naman kahit papaano makatulong ako ng WH mo. But of course, kasi sa LS kasi medyo marami-rami yung oras kaysa video lang. Pero dinadalaw ko talaga yung bahay mo sis. Eva Alaminia, sis Eva, ilang banana ka na sis Eva? Money ka na sis Eva? Sis Eva, hi! Money ka na, Sis Eva? Wow, congrats naman, Sis Eva. Hanapin kita dito. Oh, sure, Sis Mimi. Alam mo ba, Sis Mimi, every night ko yung sinasabi sa mga, especially pag may bago akong bisita. Sinasabi ko talaga sa kanila nga, guys, ano yun naman si Sis Mimi. Palagi ko yan sinasabi, guys. Pero hindi lang, of course, palagi akong sinasabi talaga sa mga bagong bisita na sana magpuntahan nila si Sis Mimi, tsaka si Maro TV. Alam niyo naman, suking-suki sa bahay ko, diba? So, yun talaga yung palaging nare-remind ko sa mga bago kong bisita na sana mapuntahan nila kayo, magbisita kahit papaano. Sis Eva, saan ka nagwo-work? It seems nasa abroad ka. So, Sis Eva, nasa ibang bansa ka? So for Sis Mimi, dito okay naman dito. Sa Cebu City lang, it's everyday nag-i-increase lang kami ng positive. Pero of course, sa probinsya namin, going okay naman. MGCK na kami, Sis Mimi. So, hopefully, sooner or later, maging better na talaga para makalabas. So far, hindi pa rin kami naglalabas ng bahay kasi we cannot assure pa rin if how safe it is outside. So, much better, di ba? Nasa bahay lang talaga. Lebanon! OFW! Wow, super saludo sa lahat ng OFW diyan. Ingat kayo palagi at saka enjoy niyo na lang yung mga araw na nami-miss niyo yung pamilya niyo. Super talaga. Give we really give salute to all the OFWs there na kumakayod para sa pamilya. Sis Eva, ingat ka dyan, Sis Eva. At alagaan mo din yung sarili mo diyan, Sis Eva, ha? Kasi of course, 'di ba, iba talaga 'pag OFW, you live for yourself, na mag-isa ka lang, tapos busy ka pa, yung mga gano'ng feeling. I-enjoy mo lang yung araw mo, Sis Eva, para naman hindi ka masa-stress, para din naman, hindi ka
hindi mo parang para naman hindi ka malungkot palagi. At saka thank you Sis Eva for coming sa bahay namin. We are so happy and glad na meron na naman kaming OFW na kaibigan na nandito dito. Wow, so thank you. Sis Eva, ilan ang WH mo? Graduate ka na sa WH. And Sis Eva, thank you for helping us ha. Ah, tagal na. Wow, galing naman. Tagal na pala, no? Sis Eva, ingat ka talaga dyan palagi. Kahit, pero naniniwala pa ako noon na kahit gano'n ka pa katagal sa ibang bansa, maano ka pa rin, iba pa rin yung Pinas talaga. No? Yung, kahit sabihin mo na, sanay na, pero okay pa din. Sis Eva, sabihan mo ako kung kailan ka mag-ELS. Nang sa ganun, maano din namin yung bahay mo. It's a one way of saying thank you for helping us. Sis Eva, thank you very much for coming. We are super appreciated. Gracious Grace, OMG, si Gracious Grace. Alam niyo guys, every time, Gracious Grace, I always remember you. Kumusta ka na, Gracious Grace, sis? Sis Gracious Grace, kamusta ang buhay-buhay dyan? Wow, masaya talaga ako pag salamat talaga guys ha, for coming sa bahay ko. Hi, Gracious Grace! Thank you everyone for coming sa bahay ko. It's super nakakataba po talaga ng puso. Oh, ang ganda! So, na-miss din kita sa sis Grace. Sana no, someday, makita ko talaga kayo ng personal. So, Glory, I am just so happy na palagi kayo nandito sa tumatambay sa bahay namin, nagkwentuhan, yung chika lang tayo, no. Masaya lang kasi kahit isipin ko talaga sa sarili ko kahit walang kwenta yung mga sinasabi ko. There are still people who wants to listen to me. Parang ang saya. Oh guys, pwede kayong magbaba dito ng bahay niyo. But of course, I always remind this to everyone na huwag tayong masyadong kahalata kay Lolo Whitey, kay Whitey, para naman kahit papaano hindi tayo i-kick out sa bahay ng mga kaibigan natin, di ba? Sayang naman, di ba? Legit pa naman tayo, pero makikick out lang din tayo. Kasi alam naman natin kung gaano na sineseryoso ngayon ni Whitey yung mga policies at saka yung mga bawal, yung mga do's and don'ts niya. So, sana guys, careful po tayo sa lapagan, sa dikitan, para naman hindi niya makikick out tayo. Sayang din yun guys, no? Malaking tulong din yun sa mga kapwa natin, katulad natin, sa ganitong mundo. So guys, thank you for coming and thank you for being with me in this Tuesday evening. Wow, salamat talaga. Madami-dami, no? Hindi ko lang, isipin ko lang dati isa lang. Yung paano ako gumraduate? Actually, I am doing sub to sub before nung grade 6 ako to grade 9, nag-sub to sub ako. But then later on, I realized na pag palagi kang nag-ELS Maro TV, mahahanap mo talaga siya. Kasi okay din, effective din naman yung sub to sub or like you are into other groups. Kasi meron kasi akong dalawang sinalihan na group yung sa social media, group siya sa social media. So, pero of course, hindi ka rin ka-assure na lahat sila, they are visiting your home talaga. May iba rin na kinikick out din ni YT, may iba din na i-unsub ka pabalik, like nag-sub lang sila ng ilang couple, tapos couple of hours, tapos ina-unsub ka sila. But isa lang talaga masasabi ko, sa akin personally is nag-sub to sub ako for my grade 6 to grade 8 o grade 9. Tapos, stinap ko siya kasi
everyday kasi parang nakukuha yung mga subs ko, yung mga bisita ko sa bahay. Imagine I got like almost 1K tapos bababa siya ng 800, ganun siya guys, ganun siya Maro TV. So I learning it, yung ano na lang, nanood na lang ako, pumupunta na lang ako pag may nag-ALS, tapos lapag ako ng isa kong link, hindi pa ako Ah, so lapag ako sa 'pag may nag-e-LS, lapag ako ng linggo, isa or dalawang linggo, tapos inilista ko talaga yung mga pangalan ng mga bumibisita. Yes, inilista ko talaga yung mga pangalan ng mga bumisita din. After ng LS na yon, isa-isa ko silang hinahanap yung bahay nila, tapos comment ako, tapos sub ako, tapos gano'n. Yun yung ginawa ko. I got 4 papers na may iba't ibang pangalan ng mga bahay. Yun talaga yung ginawa ko pag may LS akong binibisita. Hindi kasi ako pumupunta like LS tapos bibisitahin ko sila. Hindi ako ganun. Tatapusin ko yung LS ng bahay na yon. Tapos after na nun, dun ko na ihanapin yung bahay ng mga nandun sa LS niya. Yun yung isa sa ginawa ko. Until average 1K. Tapos 1K and more na ako ngayon. So, yun yung ginawa ko. Hinahide ko lang siya kasi one of the reason why I hide it kasi maraming nag-unsub. Hindi ko alam bakit. Hindi pa ako money, hindi pa ako graduate sa WH. Yes, yun yung reason ko. Kasi ano, medyo, ano, tamad kasi ako mag mag-upload ng mga ng content video. Tamad talaga ako, yun talaga masasabi ko. Yes, yun yung ano, isa sa mga dahilan. Kaya yun yung mga isa sa dahilan, Mara TV, kung bakit ang tagal kong matagal nakuha yung WH ko. Yung hindi sila nagka-level ng WH sa kailang ng banana ko. Kasi super tamad ako mag-upload ng video. Like, it takes many days for me to upload a new one. So, yung minsan din hindi rin ako nag-LS. Tapos, may previous LS kasi, like, may isa, dalawa lang yung nanonood. Kasi, of course, I am just a small one, newbie pa lang, diba? So, hopefully. At saka maa-achieve mo yan eh. So, this time around, ini-enjoy ko na lang siya. Yung hindi ko na minamind kung ilan na yung ano ko, yung banana ko, ilan na yung WH ko. Hindi ko na siya tinitingnan. Before, I look at it almost every day. But now, hindi ko na siya tinitingnan. Like, tumitingin lang ako like once a week. Tinitingnan ko lang siya kung ilan na yung nag-grow ko sa bahay ko. Pero, never ko na siya tinignan kasi ini-enjoy ko na lang yung moment na nagsasalita ako, I gain friends, yung mga ganong moment. Kasi nakaka-frustrate lang kasi pag tinitingnan mo siya everyday, makukompare mo yung sarili mo sa mga namimit mong baguhan din, yung mga ka-level mo lang na month mo lang naka-level na pumasok din sa ganitong mundo, mako-compare mo. Tapos pag na-compare mo, na-frustrate ka. Kaya hindi ko na tinitingnan yung ano ko, yung WH ko or yung banana ko. Para ano, enjoy na lang ng enjoy. If magsisend din naman sila ng mensahe sa'yo if you got it already. So, okay na, yung ganun. Ano, bakit sa'yo sis, maraming nag-unsub? Iba kasi, there are times kung marami kasing dahilan kung bakit nag-unsub yung mga kaibigan natin. There are tendency that they are not unsubbing us. Mismong si YT na talaga ang nag-kick out sa kanila. And yun yung pinakamahirap pag si YT na talaga ang nag-kick out. Kasi madami siya talaga nag-kick out. Para kasi siyang dinidrain niya talaga yung totoong katas, yung totoong ano natin, yung totoo nating kaibigan talaga sa mundo ng YT. So, yun yung mga isa sa mga dahilan. Ganun nakastrict si YT talaga sis in terms of subbing, in terms of WH. Sorry. There are times kasi nga, bago ko lang din to nalaman, akala ko kasi na ang mabawasan sa'yo is only banana. Pwede din pala mabawasan yung WH mo din. Ito yung kasi, I am searching it a lot para naman kahit pa paano may bigay ako sa inyong mga informations regarding anything. So, yun din yung isa sa reason na na-search ko na pwede din pala mabawasan yung WH. Kasi, I just realized na nabawasan din pala yung WH ko in a couple of hours. Then, like, mabawasan ako ng 5 hours, mga ganun, 5, ganun. Yun yung mabawas sa akin. So,
careful lang talaga tayo. But of course, just learn to enjoy doing this para ano, marirealize mo na lang na, uy, nag-grow na pala ako. Yun yung isa sa tips na palagi ko sinasabi sa inyo guys na learn to enjoy in doing this. Kasi pag na-enjoy mo na siya, ang saya na, parang madami ka ng ano, parang hindi mo na naisip na, oh, nag-grow na talaga ako, yung ganong feeling. Hi, oh, Pahugot TV, hindi ka nag, ano, hindi ka, wala ka nag-plan ka ng nagnanagat. Oh, tuwi ba, di ba hunason? Hi, Pahugot TV. So, yun din yung reason ko, guys, kung bakit, yun talaga yung palagi kong sinasabi sa inyo na just learn to enjoy doing this. Diba? Marirealize mo when you are enjoying in doing this kind of thing, marirealize mo at the end of the day that fun lang to, diba? Huwag mong isipin yung ano yung mga benefits mo. It's more on what you can give also to other people. Hi, Jetty Francia. Oh, Jetty Francia, hi! Dito ka yesterday, right? Last night, right? Magtropa kayo ni ano, sure, just different siya, like, sure, just different siya, taga Leyte gihapon ka. Nakalimot na ko. Kasayang. Uy, lami ito kayong isda, di ba? Taga Cebu ko. Just different siya. Hi guys, everyone. Just different siya. Lapag ka ng ano mo, ng bahay mo dyan. Okay lang, walang problema. Guys, si Judy Francia, bisitahin natin yung bahay niya, guys. Bago rin siya, guys. Bisitahin natin siya, guys. Lugi, sayang kayo, no? Luminta kayo. Guys, please do visit Jetty Francia. Jetty Francia, may kaibigan kami, si It's Mimi, at saka si Mara TV, si Gracious Grace. Sana mabisita mo rin siya, Jetty Francia. Kanang Pahugot TV, di ba ni-mention mo about StreamYard? Unsaon siya? Wala pahiba, wala ko pa-gets. I thought nga pag nag-on ako, pwede na dili di ay Pahugot TV. Kamo ba suggest ana last night? Ay, ikaw ba to? Or imong mga group of friends? I guess it's a group of friends suggested it. At saka, sorry, it wasn't, I just want, oh sure! Ah, depende na rin yun sa kanila, pero baka busy sila sa ganun. At saka GT Francia, I always reminded this to everyone, wag kayong masyadong magmadali na madikitan agad. Kasi baka maano ni YT, makita ni YT tapos i-kick out din siya sa bahay mo. Kaya useless din, di ba? So, just give time to other people na dikitan ka. Kasi dapat 1 minute interval yan. Hindi sila dapat nagpusot, ano tawag dun sa, hindi sila dapat nagmadali papasok sa bahay mo. Kasi pag marami silang pumasok sa bahay mo in a split of a seconds lang, yung iba sa kanila itatapon ni YT. Sayang nun, sayang kasi yun. Kasi sabi ko nga sa kanila, lahat nandito, they are really true friends to everyone and to each other. Kasi yun yung palaging in-remind ko sa kanila. So sayang din kung itatapon siya ni YT kasi may tendency na itatapon siya ni YT kasi nag-unahan kasi sila na pumasok sa bahay mo. Kaya mas mabuti na rin yung at least may time interval sila. Ay, may hugot. I-let go naman go. Dapat i-let go na kay ay because X-Men's never exist anymore. So dapat i-let go na siya, diba? An X is a wrong, so it never be a correct. So, learn to let go that person para in order for you to move on, diba?
'Di ba po, okay na, kaya lahat, everyone is in that kind of process. Oo, so may apan. No, when you say naka-let go ka na, there's no words holding it back. So murag wala siya'y apan, wala siya'y what if, wala siya'y mga kuan. So if the term nga naka-let go ka na, then makaana kag apan, it means you are not letting go of that person. Kasi may apan pa eh, parang there's something holding you back to that person. When you say let go, means you whatever things happen, wala na jud kay gipang wala na kay gikuptan nga mga things gikan niya. Kay gi-let go naman nimo siya, wala ni apan, wala ni what ifs, wala ni mga pangutana in any forms of words na mga pangutana. Kay gi-let go naman nimo siya. When you say gi-let go nimo siya, apan na meaning wa pa na nimo siya gi-let go, napakay gipang hold back ana niya. So anytime na pwede ka pang balikan niya, napay chance na mukagat gihapon ka sa iyahang sa iyahang mao sa tawag ana sa Bisaya. Mukagat gihapon siya, mukagat gihapon ka sa iyahang mga nindot nga mga istorya kay naa pa may nag-hold back nimo. Oh really? Oh really? Oh really? Or you just because that's life, 'di ba? I actually you still remember the feelings. It's just that ano lang siguro kanta yan eh. I remember kanta yan. But anyway, ganyan naman talaga ang buhay ko. If you are not meant for each other, you are not really meant for each other. Maybe she's not the better gift from God for you. Yes, yan. At saka, one thing that I can say don't, what's this? Naging guru tuloy. Wag kang maano sa memories. Wag kang maghinayang sa memories. Maghinayang ka kasi you spent a lot of time to that person na hindi pala kayo na for each other. Ellen, ano surname niya? Marami kasing Ellen sa mundo. Baka mag-expect yung isang Ellen na siya. Diba? Dapat kumpletuhin mo. Dapat Ellen, anong Ellen yan? Kasi baka may nag-crush sa'yo na pangalan Ellen, tapos nag-expect siya, diba? Dapat kumpletuhin mo siya. Like, siguro for privacy din siguro. Pero ako naniniwala ako na, hi Ellen Mendoza, if you are watching right now, I would like to say na sana okay ka dyan. Sana you are in a good hand. I mean, sana you are doing good and hopefully everything is doing better with you and your and Francia, though everything seems not good for the both of you, but at least okay naman yung breakup siguro ninyo, no? Of course, if dili ka mo ganahan yung istorya, okay ra kay na nako. Wala ra jud may problema nako. Kung di ka ganahan yung istorya, di ka ganahan yung ug dili ka ganahan. Wala closure. So si girl may nakiguwag ninyo. Eto kasi Francia, just this is my suggestions. Not all ending relationship deserve a closure. Like, if walay closure, just let it be. Just, okay lang yan kung walay closure. Kasi a lot of people are saying na dapat, if you want to end a relationship, it should have closure. No, it's okay not. Because sometimes, is it really okay not to make friends with your exes? Like, hello, it's not mandated na dapat friends kayo palagi. She broke your heart, so you have the right to masuko. You have the right na dili siya tagdon. You have the right na kasukan siya. You have those kind of rights. Parang don't allow other people to dictate you what's your emotions feels. What you feel, what's your emotions. Parang it's yourself. Learn to know it for yourself.
curious ako. Panoorin ko yan kasi naku-curious ako. Anong title ng ano mo, ng short film mo? Kasi naku-curious tuloy ako sa love story niyong dalawa. Pero alam mo, if hindi mo siya pa, if kasi feel ko talaga may ano ka pa, there's something na nag-hold back ka sa'yo. Parang nilet go mo siya, pero may isa pang string na na hindi mo pa kayang iputulin. So feel ko talaga, ano, may kirot pa sa puso mo, may ano pa, parang, parang hindi mo pa siya totally na let go. Ganun. Or there are also chances na let go, yung sinasabi mong let go sa sarili mo lang yun. Kasi, eto masasabi ko, Francia, ha? Don't deny anything in yourself. Huwag mong i-deny sa sarili mo na naka-move on ka na. It's okay if you say that you haven't been moved on into that kind of situations. Kasi it's okay not to be okay sometimes, diba? Tingnan ko yan. Swear, pangako, tingnan ko talaga yan. Francia. So, Francia, ano, just be happy. Kasi may darating din naman. How old are you, GT Francia? Feel ko bata pa. Okay. Ay, di na ka bata. Pila edad mo? Mo imong latest. Uy, feel na, okay. So, dili. So, mao din ang girl? So, it's more than 9 years. 9 years relationship. So many memories already. Imagine for only 9 years. Yes, mga 9 to 10 years. Many memories already. But of course, you need also to think, di ba? Kung mas nagkadugay pa jud mo ng 9 years. Sayang, di ba? But of course, if dili jud ka mo, bisag unsa pa ni kadugay, sa abot man og 10 years, 20 years, magkabuwag jud mo, kali man ka mo. Okay ra Ivana, walay problema. As in, thank you also for coming. Imagine, walang yung net, nawa imong connection kung ibalik gihapon ka. Thank you, Ivana. Thank you, Eva. Nalala ko tuloy si Ivana, guys. Number one, ano namin yan. Top on the list yan dito sa amin. Kaya nga, GT friend siya. Yun yung palagi kong sinasabi sa'yo na if that's good. Actually, make it as a motivation for you to grow into things up. Because you are still young. You're just 20, you're still 27. 27 is still young to if maybe you are not meant to be, 27 is still young para sabi mo na wala nang chance. There are still many chances. There are still many people out there. There are billions of women in the universe. So always remember that there are still one person for you. Just wag ka lang magmadali. Parang just don't too rush in everything. Alam niyo talaga guys, yung one of the reason na ayoko talaga yung siya yung dahilan ng ganito, siya yung dahilan ng ganito. Erase it, erase it. Baguhin mo yan sa stana na yan. Make yourself as the reason why you are doing this and why you are doing that. Ganon. Yung ganon, is palagi mo yung isi-isip mo na, you are doing this, it's not just because she is the reason, she's the main reason. Make it just as a supportive. But of course, at first, okay lang. Francia, di ba like I've said, you can ask anything, you can comment if you are looking for my comments, opinions, suggestions, you can write it down. I am very open to all the people na bumisita sa bahay namin na magtanong. I can give my opinions. Pero sana naman, hindi mo masamain yung opinion ko na ganun. Kasi I am just doing it. Hindi ako pro, hindi ako magaling, pero I am doing the best, the better that I can in order for other people, to help other people. Ang parati kong sinasabi, Francia, na
na the next time, oo, palagi ko talaga sinasabi, I want to say this to you personally. If you are doing something, do it for yourself. Kasi there's no other person who love yourself except you. It's not even pamilya mo. They can leave you anytime, but ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo maiwan-iwan sarili mo kasi sarili mo yan eh. So change the habit na kaya ko to ginagawa dahil sa kanya. No, ginagawa mo yan dahil sa'yo. Allow her to be just a second motivations. Allow her to be just, parang ano lang siya, parang supportive lang siya, supportive reason lang siya, but she is not the main reason why you are doing that one. So next time when you are doing on something, like for example, magka-jowa ka, the next time around, din may gagawin kang bago sa sarili mo, do it for yourself, not for your jowa or not for anyone. Kasi at the end of the day, iiwan ka rin yan. Dapat matuto kang tumiskarte para sa sarili mo. Para sa sarili mo. Give reason for yourself, not for other people. Kasi sa panahon na iniwan ka, yung mga ginagawa mo, practice mo siyang maalala. Kasi siya yung rason kung bakit mo ito ginagawa. Kaya kahit let go mo na siya, sa isip mo hindi pa rin. Siya kasi yung dahilan kung bakit ganito, siya yung dahilan kung bakit ito ginagawa. Siya yung parang ganun, wag ganun. Change those kind of mindset. You are doing this kind of thing because this is for myself. Because I want to enjoy, I want to have fun, I want to make friends. Yung ganung reason. Kaya hopefully, you are not just doing it for other people. Do it for yourself. So, when may nagtatanong sa'yo, bakit nasa mundo ka ng YT? Sabihin mo, I just want to enjoy myself. Yung ganun, system mo. Not just para makita ka niyang umiyak, para makita ka niyang magbaluhal, para makita ka niyang that you are really, that isa talaga siyang kagalan sa'yo. No. It's a mistake. Huwag mo yung gawin. Yes, you are doing this kind of thing sa gusto mo. Thank you, thank you. No, actually, ako yung naka-learn talaga, Francia. Ako yung naka-learn. Ako yung nadagdagan ng kaalaman na ganun pala yun yung process. No? The process, it's not easy. Akala ng iba kasi ganun kadali. But of course, hindi yan ganun kadali. Okay lang na ano ka, kung nasa stage ka pa na. Ilang months na kayo mag-break. Kasi okay lang kasi yung isipin mo na hindi mo pa siya na-let go. It's okay, take time. Take your time in doing it. Kasi wala naman kasi dapat magmamadali sa pag-move on. Moving on as its own process. Hindi yan isang kanin na pag mainit na, sinusuka mo na, tapos wala na, inom ka ng tubig din, wala, move on ka na, kain ka na ulit. No, hindi ganyan yan. It takes time to heal yourself. So, kailangan, the first thing that I want you to, ayoko sabihin na gagawin mo talaga personally, allow yourself to analyze if ano ba talaga yung tama sa mga. Yung akin lang suggestions ko lang to. Allow yourself to endure the pain. Tanggapin mo yung mga pain, tanggapin mo yung mga memories, yung masasakit, masasayang memories. Pagkatapos mo matanggap yung mga masasakit, mga memories, yung mga sakit na ginawa niya sa'yo, yun ko na sasabihin na yun na nag-start mo na let go mo ng isang tao. Kasi if you keep on denying it for yourself, hindi mo talaga makaya yung mga sakit na binigay niya sa'yo, hindi ka makaka-let go. Kasi maraming tao kasi nagsasabi na nag-let go na ako, but honestly, deep inside, in their inner peace, they are not doing it clearly. Kasi letting go of a person is not just by words. It should always be by actions. And of course, yung mag-isa ka, ito kasi yung malalaman ko talaga nga nag-let go yung isang tao, yung mag-isa siya, tapos hindi na niya maiisip yung ex niya. Yun. Kahit gaano pa siya ka-bored, hindi niya talaga yan i-check. Yan, yun ko na masasabi yun. Yun talaga yung totoo na isa sa mga patunay yan.
di ba? And of course, if you already letting go the person, huwag kang magmamadali na maghanap ng iba. Love is not a race na dapat ikaw yung mauna. Hindi ka dapat nasa unahin. Because sa mundo ng pag-ibig, hindi naman kailangan ikaw yung nasa unahan eh. Tapos yung mga kaibigan mo nasa hulihan mo. It's not a race na dapat ikaw yung palaging nakatapos ng una. It's a journey that you need to enjoy each moment of it. So enjoy mo yung singleness mo, enjoy mo yung buhay na sarili mo lang muna, enjoy mo yung kilalanin mo yung sarili mo. At this time, gusto kong isipin mo na kilalanin mo muna yung sarili mo. What are the things you want? What are the things you want to do? What are the things, what are your likes? Kasi for 9 years in a relationship or being with that girl, siguro madami kang hindi na-discover sa sarili mo kasi yung attention mo nakatuon din sa kanya. Yung ganun sana. So, allow that moment, yung pagiging single mo ngayon, allow it na para madidiscover mo pa kung ano yung mga kaya mo palang gawin. Yun. Yun yung gusto kong maisip mo yun na ano ba talaga kaya ko? Ano yung kaya ko? Na kaya ko sa sarili ko. Ganun. Para naman, you are, yung nag-grow ka talaga ng nag-grow. Kasi yun yung maganda yun yung maganda sa breakup. It helps you mag-grow as a person. And dun mo, no, ayoko talaga sa ganitong ideya na para maisip ng babae na sayang let go ka na. No, wag mong isipin yun. Wag. Don't put hatred to other people. Kasi it doesn't mean na sinaktan ka na, dapat saktan mo rin siya. No, hindi, walang mas magandang maidulot yung ganyan. So, if that person hates you, then wala ka nang magagawa dun. It's really important to give yourself the best as you can. So, hayaan mo siya nasaktan ka na kasi ikaw yung mamakit sa kanya. Yun. Ah, talak. Patay mo siya. Sayang naman. Ano nangyari? Ba't hindi mo sinabi sa akin? Kinabahan ako. Ano nangyari? Akala ko she broke you. Talaga, sorry. Akala ko talaga yung Mrs. mo siya? Are you already married? It seems that you are really in love with her. Married na ba kayo? Hindi ko kasi alam yung buong story. Sorry, I am judging the person. But siguro sabi ko, I am not judging the other side. I am not judging the girl or the other side. I am not judging anyone. Kaya nga palagi kong sinasabi sa lahat na, I am not, if I am giving some my opinions, I am not into one story lang. Gusto ko talaga marinig yung two stories. Kasi pag isang storya lang kasi yung naririnig ko, pag hindi ko rin naririnig yung isang storya, hindi ko mabuo yung hindi ko, I cannot create a good um, opinions with the both of them. Kasi sila lang kasi nakakaalam yung nakakaalam yung mga bagay-bagay. I don't want to judge any one of the parties. Kasi parang wala akong alam. Parang sino ba ako para makaalam sa mga ginagawa nila? Because it's a long journey being in a relationship. It's a long journey and there are many ups. Of course, there are many downs also. So, gusto ko talaga malaman yung both story. Ano nangyari? Naku-curious tuloy ako. This really sounds so exciting now. Pinapanood ko siya, baka may makukuha ako dito.
You are too good in editing, huh? I like it. Ah, okay. So ano kayo, you are still in a relationship and then he leave you? Ganun, he left you? Wow, kaya pala. Kaya watching on your video, na-realize ko that you really got the talent kasi ang galing mo nang mag-mix up ng mga words at saka mag-create ng story. Ang galing. Actually, frustrated writer din ako when I was in college. Hindi ako nagmamayabang. Yes, I was once a frustrated writer. I imagine a lot of things. Sinusulat ko po talaga siya. Kaya pala ang galing, makikita mo talaga ang galing ng isang tao sa mga ano niya, sa mga content niya talaga. Wala pala actually sinilip ko kasi siya. Ito talagang mukha ng girl or iba lang? Hi Trip Moto Vlogs, thank you for coming also. Hi, thank you for being consistent sa bahay namin. Thank you Trip Moto Vlogs, enjoy ka lang ha and have a great night. Naku-curious ako, ilang days na ba? So, bago lang kasi lockdown, that's March 28 nung nag-lockdown. So, bago lang. Okay. Ah, akala ko ito talaga yung mukha, hindi pala. Kawawa naman. Kawawa naman. So, walang memories or wala kayong baby. GT Francia, wala kayong baby, that's it. Pero alam mo, GT Francia, lahat naman talaga tayo, we have those pain, yung mga ganong pain, kailangan natin yung i-let go din. Allow yourself to mourn. Iyak mo yan. Allow yourself to endure the pain na yan. Kasi we need to accept the fact na iwan talaga tayo ng taong mahal natin in any way possible. Whether breaks up, whether sa ibang buhay or ano. Endure mo lang yung sakit na yan. Pagkatapos mo yung endure na yan, iiyak mo, do things para lang maano ka, para masabi ko na, na ano tawag doon sa Bisaya? Para makakuan jud ka, maka-let go jud ka, sagit ka, inom ka, walwal ka, do it. You deserve it. Kasi diba, sakit yun eh. The pain, I feel you before what you feel right now. I feel you that when I was just 11 years old. Hindi ko ng feeling na gano'n. Yung parang, why me? Why I deserve this? Why it happens to me? You have lots of questions. You have lots of what if, lot of whys, yung mga gano'n. Yun yung mga tanong na mahirap masagot. But later on, duty pa siya. Ito talaga yung masasabi ko. Take it from me, ha? Later on, lahat ng mga bakit, lahat ng mga what if mo yan, masasagot mo yan after a couple of years. Kasi, of course, hindi naman may mga bagay naman na hindi masagot natin ngayon. Allow God to embrace you. Palagi ko talaga ay naku, hindi ko alam kung Christian ka or Catholic ka or ano ka, but allow me to say this. Let God, trust everything to God. Entrust yourself to God. Entrust your pain to God. Kasi wala naman ibang nakakaalam yan, isip siya. Kasi even ikaw, hindi mo alam ano nangyari sa bukas, ano nangyari sa pain mo. Hayaan mo lang yung sarili mo na, na mag, yung hayaan mo ang sarili mo na umiyak ka, yung hayaan mo lang, bigyan mo ng space yung sarili mo na iiyak mo lang yan.
hayaan mo gano'n. But of course, it doesn't mean na nawalan ka. Mawalan ka na rin ng motivation sa buhay. No. Allow it to inspire you even more. Yung, ano siya, yung, yung pagkawala niya, instead of yun yung rason para malugmok ka, make it as a reason para gumugrow ka. Yung ganun. Parang ano siya, yung parang halaman, yung dapat tumubo, yung may ano, may sumisibol na bago. Yung pagsibol ng pagbago yun. Yun yung mga new insights mo, yung new na ikaw. Kasi yung dati nakatayo ka lang, pero yung mga sibol na yun yung mga bagong ikaw na nag-grow and allow it to grow it. Yeah, yeah, yeah. I am praying for that na sana one day na makayanan mo yung pagsubok na yan. Kasi diba, wala namang pagsubok na madali. Kaya nga siya tinawag na pagsubok kasi minomold tayo. Ang pagsubok kasi parang minomold tayo in order for us to be strong. Kasi pag palaging maganda lang yung buhay, hindi ka magiging strong. You are as soft as a lemon. Which is, yung pagsubok na yan, siguro masasabi ko talaga na, yung emotional pain is really the worst part of everything. Kasi kung pera lang naman yung problema mo, I don't really think so. Hindi kami mayaman, pero I did not say that kung pera lang yan, okay lang yung solusyon na. But emotional pain really causes a lot of scars. Yung scar na, ito kasi yung mas mahirap pag mag-isa ka lang. You remember a lot. When you are alone, you bring back all those memories, those memories, those happy memories. Tapos, especially yung iba yung reason mo kung bakit ka nagkahiwala, yung mga ganun. So, yun talaga masasabi ko, just endure that pain right now. But isipin mo rin yung sarili mo. Sa pag-endure mo sa pain na yun, isipin mo yung sarili mo. Kasi of course, ikaw yung natira. Dapat make yourself more useful these times. Para makita mo sa sarili mo talaga na, kaya siya, may dahilan kung bakit siya nawala sa'yo, may dahilan. So, hindi ko masabi kung ano yung dahilan kasi I'm not a fortune teller, pero hopefully one day, ma-realize mo din yun sa sarili mo. If you are looking back now, like 2 years from now or 5 years from now, looking back talaga, masasabi mo talaga, kaya pala. Just learn to love yourself for now muna. Learn, ano muna, in the process of enduring pain, isipin mo talaga sarili mo kung bakit ka nandito, kung bakit ganyan. Huwag mong hayaan sarili mo na malugmok ka sa kalungkutan. Kasi ano yun sa'yo parang mag-bounce back yan sa'yo. Boomerang yan parang boomerang mag-bounce back yan sa'yo. Which is not good also for yourself. Diba? Hindi ko naman masayang tignan na malapit ka na lang malungkot. Learn to try new things. Yung talaga palagi kong sinasabi, learn to try new things in order for you also to enjoy. Kaya kahit pa paano, ma-enjoy mo rin yung sarili mo, diba? Kinalabutan ako. So, sana everything is doing good and real. Diba? Para enjoy ka. Oo nga hindi ko talaga alam no, ang ano. Oo nga, trip mo to vlogs. But anyway, I'm just so happy that you shared a lot into me tonight. Alam mo kung ano yung na-excite talaga ako every night. Kasi last night, iba yung nakwentuhan ko. Then tonight, iba naman yung nakwentuhan ko. Kaya nga, I am really looking forward every night. Kung sino naman yung kakwentuhan ko. Yung ganun, ang saya niyo kausap, guys, promise. Hindi ako naboboard kasi every night, iba yung kakwentuhan ko. Yung, alam niyo yung ano yung na-realize ko? That yung LS ko, every night nag-i-improve siya kasi iba yung nakakausap ko. Yun. No. Don't so sorry for that. Ako yung tipo ng tao na kung maulan ko ninyo, okay ra. Like, if naalakas akong atubangan,
Wa jud nay problema, willing naman ko maminaw. Like, dili ko I always encourage about the people. Siguro gusto ko maminaw sa istorya sa uban because it gives a lot of lesson for myself. Yun yung gusto ko. Kaya one of the reason why I love to talk other people, kaya gusto kong gusto kong malaman yung experience nila. Yung ganun. And not because I'm judging the person. No, hindi ako nang-judge. Pero gusto ko kasi, parang fun kasi, hindi naman fun. Ano, hindi ko lang masabi yung right term. Yung gusto ko yung kahit pa paano, I can be a shoulder to lean onto that person. Yung masasabi ko yung at least hindi ko man sinabi na gawin mo to, pero makatulong ako kahit pa paano. At saka, kahit magmaoy ka sa harapan ko, like, some of my friends are telling me about your problems about it. Tsaka ano, masaya ako na isa ako sa pinagkatiwalaan mo na sabihin. Kasi nung umattend ako kasi ng psychological, ano yung mga emotional problems. Mahirap kasi sa isang tao, especially if they're emotional, if they have got emotional problems, mag-share, magkwento. So kaya nga, as much as possible, I really encourage a lot of people na magkwento sa akin. Ganun. Of course, yun naman talaga yung gusto ko talaga that as much as possible, ayoko yung isipin ng tao na ano ako na kaya nga 'pag tinatawag nila ako na madam or like yung one of the reason na ayoko rin na ina-appreciate ako ng tao kasi feel ko parang I don't deserve the appreciations of others kasi parang marami pa akong dapat kainin na bigas para masabi ko sa sarili ko na marami na akong natututunan. I am just so happy kasi gaya ng sabi ko kanina, it takes a lot of courage to a person na magse-share, magkukuwento siya sa problema sa isang tao. Ako, I don't have that guts. Like, sinusolo ko lang talaga lahat. But, sinusolo ko lang talaga lahat because I have also my reason why I am doing it. But of course, pero pag ako na yung sinishiran, doon ako naging masaya na pinagkatiwala niya sa akin yung ganyan, yung sistema, yung masarap sa feelings kasi may nasabi ako sa kanya. Yung gano'ng it's I am just so happy na I'm lucky na ako yung ako sa akin mo kinakwento yan. Masaya ako. Hindi ako masaya dahil sa sitwasyon mo, pero masaya ako kasi may tiwala ka sa akin. Yung you trust those problems with me. Ang saya niya sa pakiramdam na parang you treat me also as your family. Kasi, alam mo yan, sinishare mo sa akin yun. I'm so happy. And GT Francis, ipipray ko talaga yun na maging okay ka. Kasi naniniwala naman ako na lahat ng tao na dumaan sa anumang klaseng pagsubok, magiging okay siya. In God's time din naman, of course, diba? Just trust yourself lang. And of course, learn also to value yourself, to pray. Yun lang naman yung masasabi ko. Walang sino man ang nakasabi kung kailan ka maging okay. But what's really important, alam mo yung target mo is magiging okay ka. Kaya, okay lang yan. Just breathe in and breath out. Iiyak mo yan, magwalwal ka, iiyak mo, magsigaw ka, magbundok ka, ano ka, mamundok ka. Yung mag-mountain climbing ka, mag-beach ka, do the things that makes you feel happy. Pero of course, at the end of the day, dapat piliin mo talaga na mag-let go para rin sa sarili mo. Kasi kahit kahit anong bundok pa yan, kahit anong dagat pa yan, kahit you are surrounded with millions of people, at the end of the day, matutulog ka pa rin mag-isa. At kapag matutulog ka mag-isa, doon na nalabas yung lungkot, yung pain. So, diba, dapat huwag mong i-cover, huwag mong ikahiya na may pinagdaanan ka. Yes, lahat naman tayo may pinagdaanan. Iba-iba lang siguro yung title ng mga pinagdaanan natin. Because we are created to be strong. Because that's what we are. Because we are really strong. Diba? So, just keep it up. Naniniwala naman ako na lahat tayo kaya lampasan ng mga pagsubok. Diba? We are stronger than we thought we are. Kasi tayo eh.
We are created like this. And siguro masasabi mo, if there are people who are emotionally stressed, who are not that strong. At saka, GT Francia ha, if you need to talk more about it, pwede mo talaga akong i-comment. I can help, I can give time with you. Talaga promise. Walang halong biro, walang ano. Alam mo ba guys, na mas gusto kong kausapin yung mga taong ganito kaysa mga taong, alam mo yun, mas I give time and efforts to people na they are emotionally stressed. Kasi kawawa kasi sila if walang nakikinig sa kanila. Hindi ko sila kinakaawaan. Like, ano, pero gusto ko lang na, like, ano lang, kasi at least ba, may kausap sila. Diba? Kahit paano. Kasi, hindi rin kasi sa buhay natin, hindi lahat ng tao kaya natin sabihan ng problema natin. And it is also great that we talk to strangers because, alam mo yung strangers, they won't judge you. Yes, kaya yun. Okay din yung you got a chance to talk to strangers because stranger won't even 1% of your life profile background. So yun, maganda rin yun. Yes, good night, GT Francia. I am praying and hoping na sana maging okay ka. God bless. Ingat ka palagi ha. Just pray. Wala talaga ako na masabi. Just pray. Pray your emotional pain right now. Huwag kang mag-alala. Sorry. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita in praying that one. Sana maging okay ka. Thank you. Thank you, GT Francia, for coming by. So, babe, how are you? Thank you for being with me tonight. Thank you. Super appreciated. So guys, if you have anything to say, anything na gusto niyong itanong sa akin, pwede kayong magtanong guys. Guys, ano, salamat talaga for being with me tonight. And of course, thank you for allowing me to be part of your night. It's a great journey talaga na nandito kayo. Sa bahay ko, sa bahay namin, tapos nakapagkwentuhan kayo sa amin. And guys, if you are, ano, I need also some suggestions. If you can suggest anything guys, pwede nyo siya i-suggest sa akin. Para kahit pa paano naman guys, ma-aware ako diba? So yun yun guys. Salamat guys for being with us tonight. Kahit ako lang yung mag-isa. Diba? Palagi ko sinasabi ko na this channel is not just only for myself, but of course it's for everyone behind this. My nephew, my nieces, my niece, my nephews, my family, like, yeah, like, kayo din guys, yes, kayo yung bumuo nito. This is not just about me, it's about everyone in the family then. Yeah, thank you guys, thank you. If you have anything to say or anything na gusto nyo malaman, you can just comment down. I am very open, 85% to be honest. I'm very open 85% of anything, and I am also
very honest in giving my opinions and comments in a lot of things. Kung hindi siya tama, but I make it the better, di ba? I'm just so happy na you are, guys, nandito kayo sa akin. Yes, nandito kayo sa akin. Masaya talaga ako. So that you really give time makapunta sa bahay ko. Thank you, guys. Thank you. I am so happy and overwhelmed of everyone's presence here, guys. So, pinapasalamat ko talaga yan kasi, diba, just like I've said, there's a lot of people doing it right now, but andito pa rin pero. So, isa napakagaling, napakagalak talaga namin na, na binigyan nyo kami ng chance. Binigyan nyo kami ng chance na makapasok sa buhay mo, guys. I, in behalf of the people behind sa bahay namin, maraming salamat po. Super thankful kami na nandito kayo for us. Yes, we are just so happy. Salamat talaga mga kahuwanas for being with us. Ako yung pinakamasaya. Kasi of course, I really love talking with you guys. And of course, I love talking and I love sharing a lot of informations. So, kaya yung bakit siya. So, thank you guys. Thank you. So guys, if you have anything to say here, you can just comment by and you can tell me ano yung mga gusto nyong ano yung mga gusto nyo pang malaman tungkol sa amin. Yes. So, salamat talaga guys for being with us and of course for helping us well. And guys, you can still ask anything sa amin except sa pera guys. Kasi wala kaming pera. So, hindi namin kayo mabibigyan ng ganyan. Maraming salamat sa lahat ng bumisita, dumala, nakipagkwentuhan sa amin. Salamat talaga, salamat. Kailangan namin talaga itong isang magandang journey na binigay niyo talaga sa amin. Kasi dito kami nag-grow. And dahil din sa iyo guys, dahil din sa inyo guys, marami kaming mga natutunan. Yes, marami kaming mga natutunan, mga bagay-bagay. So guys, thank you so much for talking and being with us tonight.
So, guys, thank you so much for being with me, for constantly being with me. Babe, you are not going to play cheese game. It seems that it's quite late already. It's 5 p.m. there, almost 6 p.m. You don't have plans on playing a game? Thank you. Thank you for my two loyal customer. Why? The amazing con late lagi mo nangan man nga magdagat na nga mag-isla sa dagat. Oh, you're back. Welcome back. Asa lagi tayo mga friends? Yung mga kuan mo friends, mga makalingaw nga friends. Gilaay na gani kumuot mo tayo ko. Ah, yeah, it's almost 6 p.m. in there already. So you're not planning to go out or playing online? Uy, kun asa tayo mo mga friends silang Rexball TV. Kung okay lang, baka gyapon. Charot. Di, okay ra. Kuan, late na, medyo late na, no? Duha na gani ko. Ningita ko ninyo, kay parang mawa akong duka. Nanginang mo, mag-isda sa dagat. Uy, kuan, kuan, unsaon pag kuan, pag, ikaw ba to ni suggest about StreamYard gabi? Nakalimot ko. Basta si Rex Ball ni suggest to siya. Unsaon di ay? I-try ko ganina, dili man ko kahibaw. I-try ko kanina, wala jud ko kasud. Kinahanglan man to kung sa to download pa. Kinahanglan to download. Nakatay mga imanana nga system. Kinahanglan pa daw mo download. So, kinahanglan ko ba mo download ana para katong makita mo ba sa ako ang kuan monitor. Ay, sorry. Sorry.
Hi, Konkon! Kamusta araw mo? Akala ko isa ka sa kaibigan kong Bisaya. Naguluhan ako. Sorry. Kamusta araw mo, Konkon? Ikaw pala yung kahapon yung kausap ko. Nag-gets na kita. Yung kausap ko ng yung bago na naalala na kita, Konkon. Hi, Kon! How are you? How's your day so far? Sana okay lang, no? I'm just so happy na nandito ka ulit sa bahay ko. Feeling mo, masaya ako na nandito ka, you give time na dumalaw. Napakasaya lang. Thank you, Konkon, for being with us tonight. I am so happy. Sana okay lang yung araw mo so far, galing kang work? Kasi it's kind of late already. Panoorin ko yan. Natapos na? Wow. Uh, mhm. Ang kuwela niyo dito 'no? Okey kaya nga. Akala ko nagwo-work ka na. So, ilang taon ka pa lang? Akala ko talaga ano ka na, teens ka na. Akala ko talaga teens ka na, Konkon. I just leave it there. I just leave it there na lang para at least papaano mandagdag. Sana ano hindi i-ano isaan ni Lolo YT para marami-rami yung WH na makukuha. Uy, Konkon ha, your home is growing. Wow, congrats, Konkon. It's a job well done. Sana maka-reach ng 500 para para may palaro si YT. Sana, but Konkon ha, i-enjoy mo yung moment na yan ha. Huwag masyadong magmamadali. Enjoy mo yung yung pag-upload. Yes. Magaling din naman yung mga content. Kaya sooner or later, ma-achieve mo yung 500. Wag mo na mag-aim ng 1K. Din ko muna sa'yo sa 500. Yun yung muna yung natin, yung unahin natin. Then after 500, jump up to 800 and 1K. Yay! Tapos WH na tayo. Oo nga, yun yung importante na mag-enjoy ka. At saka this is also helpful para for this quarantine season. I am so happy, Konkon. This is a good example of every people. At least sila, may nagawa sila. And this is also for, wag mong isipin na mamoni ka agad. Wag mong isipin na napag-frustrate ka lang, Konkon. Enjoy mo yung moment na to. Promise, maraming tutulong sa'yo. Hindi lang ako, kahit maybe ako, I can even help with it. Tutulungan kitang mag-reach ng 500. Which is, lang, um, dalo-dalo ka lang, tapos, enjoy mo lang yung pag-upload mo, yan, consistent ka lang. So, I am hoping talaga nga ma-reach mo yan. Wala lang mo ng target, lang, basta ma-reach lang natin yung 500 mo. Yun na yun.
So sana, yes, yun yung isa sa mga ano natin, isa sa next target natin. I'm so happy that you are here talaga. Ang galing, enjoy mo pa ha. Like, maglaro-laro pa kayo ng kasama mo. Pinsan mo yun or sister? Inilista na kita kon so that if wala ka sa bahay ko, isa-shout out pa rin kita para pag mayroon akong bagong bisita. Kasi meron akong bagong bisita kanina, tatlo. So, isa-shout out kita para makapuntahan ka din ng mga bagong bisita. Isa-shoutout kita content 'pag may bago akong bisita, eh, tapos hindi ka nakarating, at least mapuntahan ka nila. May chances na mapuntahan ka sa bagong bisita, 'di ba? Isa ka sa isa-shoutout ko sa 'pag nag-e-alis ako. Tutulungan talaga kita. I-enjoy mo lang ha, basta yun talaga yung sinabi ko. Enjoy the moment lang. Para masaya lang talaga. I'm so happy for you, Kwan. Late night na, Kon. Bakit gising ka pa? Okay. Enjoy mo yung moment na 'to, Kon, ha. At saka matulog ka rin ng maaga para meron ng resistensya, 'di ba? Sure, enjoy mo. Bye, Kon. I was planning to. Thank you. And guys, I want to end this up kasi yung mata ko talaga hindi ko na kaya. So, I want to end this up and thank you everyone for coming tonight. And
I am so happy that at least we are growing each and every day. So salamat talaga guys sa pagpunta. Enjoy po natin yung moment na ganito. I am so happy guys nakapunta kayo guys. Enjoy guys. Good night everyone. Sending my hugs and kisses to all of you. Good night. Bye Con. I am also leaving Con. So bye. Good night everyone.